Kids Vlog. So guys, nandito po kami sa bukid, no, sa puro ka mga barangay Kamingawan, Cabancalan City. So upod ko ang duwal nga apo. So guys, kami sa amon nga or sa akin nga mahimong nga video for today, no. So before that, no, pahingi naman ng favor, no, pa-like, shares, and subscribe, and then click the notification bell para sa sunod na video ay ma-update din kayo. So guys, yari ako sa bukid, no, time check is 5:18 p.m. So, ari diri, no, ang akon nga mother, ang akon nga magulang. So amo na da. So ato ang mother ko, no. So duwa lang na di sila, guys. Duwa lang sila sa kada adlaw gid kung magkadto di ang ilang nga mga anak sang magulang ko. So amo medyo sadya sila, but usually gid jayang permi lang sila nga duwa. So ang kalbo kay maglagaw di. So amoy na. So masyadong maganda yung hangin dito, hangin dito sa bukid kasi tingnan nyo, guys, maraming pananim dito. So ayan ang ano ko, madaming mga pananim dito yung yung kapatid ko. So pag may time naman na hindi busy sa trabaho, pinupuntahan ko po siya dito. So hinahatiran ng mga pangangailangan niya, guys, no. So kanina pumunta po kami doon sa sa pinakabahay namin doon, no, sa bundok, no? Umatin kasi matagal na yung ang gusto ng mama ko na umuwi sa doon sa sa bahay niya sa itaas doon, no, sa bundok. So pumunta kami kanina, nagrenta lang kami ng motor, no. So kasi yung mama ko pakimpang yung niya yung paglalakad niya, hindi na siya masyado kailangan ng meron siyang support, no, na baston. So tapos inaakay mo siya, kasi yung mama ko 89 years old na siya, pero this coming May, no, May 13, mag 90 years old na yung mother ko. So napaka-bless namin na meron pa kaming nanay at nakaabot sa sa edad na ganyan. Ito yung bunganga ng ko, grabe, sunod-sunuran talaga, guys. So ayan, napakaganda dito talaga, guys, no. Tingnan nyo, ang ganda dito. Ayan, tingnan nyo ang mga puno ng saging. Ayan, so may mga bunga na siya, ayan. Tapos mayroon mga dito, mga gulay, no, may mga gulay din, kaso mga maliliit pa. So hindi mahirap dito, no, na kahit walang bigas, pero may pagkukunan ka pa rin ng mga pwede mong i-ulam, no? So may may lubi pag gusto mong kumain, mayroon, no. So ito yung ang pinaka maganda pag nandito talaga sa bukid, guys, no. So dami ng pag namumunga yung mga mangga, yung Indian mango, no. So masarap. So ito yung
buhay talaga dito sa bukid, no? Anong tawag dun? Mingaw ba, guys? Mingaw kasi, ayan, oh, tingnan nyo, oh, may manok. Ayan, ayan si mother ko. Yan lang talaga ang, oh, ayan. Tapos, ito yung ko, guys. Hello, chicken! Ayan ang mga chicken ko, guys, oh. Yung cover. Hi, cover! Nangingitlog na sila, guys. Ayan, oh, tingnan nyo, guys. Nangingitlog na. Hello! Ayan, oh. May itlog na doon, oh. Tingnan nyo. Hi! Ayan sila. So, dito ko kasi nilagay kasi doon sa bahay namin. Maraming doon. Yung nangingialam sa hindi kanila talaga, guys. So, nag-i-enjoy lang ako ngayon kasi may kasama akong makulit dito. Hi, Kulit! Hi, Kulit! Hi, Kulit! Kulit! Dance tayo, Kulit! Dance, dance, dance!